Amen. Glory to the Lord. Thank you so much po, Pastor Provi, for this great opportunity that I could stand behind this pulpit and preach the Word of God and to share our burden in Vietnam and our ministry. Thank you so much, Ma'am Kay. At maraming salamat po sa inyo mga members na patuloy na nagpe-pray sa amin since the time na kami po ay pumunta sa Vietnam 2023. Kayo po yung pinaka-last na stop namin before kami po mag-launch out sa Vietnam. At yung motor po na inyong binigay sa amin, yun po yung nagamit namin para mag-reach out sa mga Vietnamese. At isa po doon si Brother Nathan. Yung kanyang Filipino name is Taburnok. So, nag-aaral na po siya ngayon sa Bible School sa La Carlota City. At his first year doon, by God's grace, ay marami pang mga Vietnamese ang maligtas, matrain natin doon. At by God's grace, 2 na po yung gawain natin doon. So sa Long An Province, yun po yung sinimulan ko noong 2023. At ngayong 2025, ay 6 months na rin po yung isang gawain sa Ho Chi Minh City, Bintan District. At kung gaano po ang edad ng aking baby, 6 months, ay ganun din po yung edad doon sa Ho Chi Minh City. By God's grace, ay nakita nyo yung sa huling part ng Saigon na mission ministry po natin doon, yun na po yung bagong lugar namin. At naiwan po doon si Missionary James sa Long An Province. So, continue to pray for us and we're so thankful sa partnership po ninyo, Pastor. At kami po, grateful po kami na kabahagi kami ng inyong pinagpe-pray at sinusuportahan. So, hindi na po tayo magtatagal. May I request everyone to please stand up as we give reverence in the Word of God. Philippians chapter 4, verses 10 to 20. Philippians chapter 4, verses 10 to 20. Basahin po natin ito ng sagutan, ano? So I'll be reading in verse 10, sa verse 11 at magsasabay-sabay tayo sa verse 20. Okay, nandiyan na po ba tayo? Alright, so Philippians chapter 4, verses 10 to 20. Verse 10, "But I rejoice in the Lord greatly, that now at the last your care of me hath flourished again, wherein you were also careful, but ye lacked opportunity." Verse 12, "I know both how to be abased, and I know how to abound. Everywhere in all things I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. Notwithstanding, ye have well done, that ye did communicate with my affliction. For even in Thessalonica you sent once and again unto my necessity. But I have all and abound, I am full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God." Together in verse 20, "Now unto God and our Father be glory forever and ever. Amen." May the Lord God bless the word. Let's pray. Oh gracious Heavenly Father, we're so thankful, God, for this night. Thank you so much, Lord, for the people who came here, Lord God, to be blessed by your word. I pray, Lord, that you will anoint me. Oh Holy Spirit, I ask your power at this time. Anoint me, anoint my tongue and my mouth as I open my mouth. All the words that proceeded out from this mouth, Lord God, this would be according to the whole counsel of your word and your principle. I pray that the Holy Spirit will give us the understanding, even the conviction. Upon hearing that word, our hearts and minds will be changed. That as we go to this place, we will not be the same again and have a change of Christian perspective, Lord God, and about your mission, oh God. And thank you so much for these people. Bless them in all these things we ask. In Jesus' name pray. Amen. Please be seated. Okay, so the title of my message this evening is Why
support missions. Bakit kailangan po nating suportahan ang mission? So, when we talk about missions, katulad ito ng tinatawag na, nung unang panahon, ang tawag nila sa mga bombero yan ay bucket brigade. Okay? So, bucket brigade, where a missionary is the one at the end who throws the water on the fire. So, katulad yan, yung ating mga ginagawa pag magpatay ng sunog noon na may mga bomba yan at may mga balde. Kaya tawag sa kanila ay bucket brigade. Na yung sa dulo yun yung nagtatapon ng tinatawag na tubig at para maapula ang apoy. So yan ang mga misyonary sa panahon natin ngayon. Kayo po yung mga tao na naglilinya, na nagpapasa-pasa ng mga balde na may lamang tubig upang may itapon na tubig yung nasa dulo ng linya. At alam nyo po, yung tubig na yan ay kahalintulad sa salita ng Diyos. Libre po yan. Amen? Salita ng Diyos ay libre. Ang tinatawag na balde, na bitbit ng mga tao na nakahilera na yan ay katulad ng tinatawag na finances ninyo. Hindi po makakaabot yung tubig sa dulo kung wala pong balde. Kailangan po ng finances sa tinatawag na misyon. Hindi po makakapunta ang isang misyonary sa isang lugar kung wala pong tinatawag na pinansyal. Kung sa akin lang sasabihin ko doon sa airline, papuntahin nyo ako dyan sa Vietnam, pasakayin nyo ako dito. Dahil misyonary ako, hindi po pwede. Sasabihin ako na, nahihibang na ba to? So ngayon po, ngayong gabi, bakit kailangan nating suportahan ng misyon? Kung titingnan po natin dito mga kapatid, in chapter 4, the book of Philippians, Paul commends the Philippian believers for their faithfulness in supporting his mission work. He praises them for their consistency, even their willingness to sacrifice. Makikita po natin dito sa verse 16. Sabi niya dito, for even in Thessalonica, you sent once and again unto my necessity. Nagpadala kayo once and again. Amen? Ibig sabihin po, nandyan yung tinatawag na consistency, yung tinatawag na tuloy-tuloy na pag-support nila kay Apostle Paul. Makikita natin dito mga kapatid, yung mga taga-Philippi, sila po ay mahirap na mga membro ng church. Sila po yung binanggit dyan sa 2 Corinthians chapter 8, verses 1 to 5. Yung sinasabi dyan sa verse 1, moreover, brethren, na sila po yung mga tao, yung membro ng church na nakareceive ng tinatawag na na grace of God. We do to wit of the grace of God bestowed in the churches of Macedonia. So, pero yung sabi dito sa verse 2, how that in great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. Ibig sabihin po mga kapatid, sila po itong mga Macedonian believers, especially itong Philippi, kasama po dyan. Sila po ay nakakaranas ng tinatawag na persecution. Tayo ba dito sa Pilipinas, may persecution po ba tayo? Wala Bago tayo magpunta dito, meron bang nagsabi sa'yo, sige pumunta ka dyan sa Hosanna Bible Baptist Church at tayo namin buong pamilya mo? Wala Amen? Sa Vietnam po, by God's grace, kahit papano, kahit komunista po yung lugar na yun Pero wala namang ganun na senaryo. Pero huhulihin lang kami. I-deport at pagmumultahin bago kami ipabalik dito sa Pilipinas. Pero wala nang ministry. Amen? Alam niyo po mga kapatid, tayo po ay talagang pinagpala ng Panginoon because we are living in a country wherein we can preach freely. Kahit saan, pwede tayong mag-preach dito, kahit dyan sa kalsada, kahit ngayong gabi, pwede tayong magsisigaw dyan at mag-preach about salvation. Pero sa ibang lugar, katulad ng Vietnam, hindi po natin yun magagawa. It's only by the grace of God that we are able to share the gospel sa mga Vietnamese people at meron tayong mga bunga. By God's grace. Alam niyo po, dito sa atin, minsan ito'y nakakalungkot. Marami sa panahon natin ngayon ay walang mga mission program ang mga churches.
Hindi ibig sabihin noon na wala silang program sa kanilang mga churches. Marami po. You name it. Marami sila. Women's program, men's program. Pero ito yung nakakaligtaan. Missions program na kung saan ito yung pinaka-importante sa lahat. Kung makikita po natin dito si Apostle Paul talagang nakita niya. Sa verse 15, he points out here, now ye Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning what? Giving and receiving, but ye only. Kayo lang ang nakaalala sa akin. Praise God. Naalala nyo yung missionary. Amen? Naalala nyo po kami sa Vietnam. At nagpe-pray po kayo sa amin doon sa Vietnam. Last time, nung October, bago kami umuwi po dito, may nagpuntang mga pulis. Meron kasing bagong tumutulong sa akin doon. Kailangan po sa Vietnam, bago ka tumira sa isang lugar o isang bahay, kailangan i-register sa pulis. Ang tawag dyan ay tamchu. Ibig sabihin, police registration for residency. So, pag wala po niyan at nagbisita yung mga pulis, wala sa listahan ng kanilang tinatawag na police registration sa bawat barangay yan, ay magmumulta ng malaki at maaari pang ma-deport yung pinatira mo, pati ikaw, damay. Kami po nagmulta ng 10 million Vietnam dong. That is 22,000 pesos. Tuwang-tuwa yung pulis So, wala kaming magawa. Nasa batas nila yan Kailangan nating sumunod. Nakagawa tayo ng hindi akma kasi nung time na nire-register ko, hindi pa pala approve sa kanilang system, pinuntahan ako ng pulis, ayun, nadali. So, kaya sabi ng pulis, hey, sabi ko nun sa bisita ko, yun yung tumutulong sa akin doon sa Vietnam. You're not allowed to stay here. Go to hotel. Sabi ko ganun. Nanginginig yung, medyo may kaedanan, may edad na rin siya, 53, 54. Nanginginig siyang ganun, Pastor, ano yun? Aalis ako? Sabi ko, Brad, kailangan mong umalis dito. Pamamahay mo na, inaarkilahan mo, wala ka pa rin karapatan na magpatira, magpatulog doon. Ganyan ang Vietnam. Kaya, yung mga bisita, yung mga tourist, dapat sa hotel. So, kung hindi natin alam yung mga ganyang batas, talaga magmumulta at baka maaari pang ma-deport. Yun yung inisip ko, Lord, wag lang ma-deport. Pati kami madadamay nito, bago pa lang yung gawain. Ilang buwan pa lang yun. That time, nagsimula kami, June, last week of June. Nanganak itong aking misis kay Adriel. July, August, September, October, 4 months pa lang yung gawain. At yung mga Vietnamese pumupunta doon, mga kamag-anak ni Nathan, yung naalala nyo, yung nag-testimony dito? Mga kamag-anak niya, mga kaibigan ng pamilya niya, yun yung uma-attend sa akin, mga pinsan niya. Sabi ko, Lord, salamat, parang minamagnet to sila dito sa ministry dito, pero yun, may pulis. Pero still, we continue the ministry. Kaya sa gabing ito, mga kapatid, 3 bagay lang ang ating pag-uusapan. Bakit kailangan nating suportahan ng misyon? First, it provides for mission. Amen? It meets the need. Keep in mind, Apostle Paul was content in whatever condition he found himself. He said, for I have learned in whatsoever state I am, therewith to be content. Kontento siya dahil naranasan niya yung biyaya ng Diyos sa buhay niya. Merong Panginoon sa kanyang buhay, kontento siya. Alam nyo, pag ang totoong Kristiyano na may contentment, hindi nagre-reklamo yan Hindi yan reklamador. Marami sa atin, sabi Kristiyano pero panay ang reklamo. Amen? Hindi mo na lang tignan yung sitwasyon ng iba. Kung titignan natin yung sitwasyon ng iba ay mas matindi pa sa nararanasan mo ngayon. Pero ikaw, pinagpala ka pa rin ng Panginoon pero nagre-reklamo ka. Amen? Meron tayong freedom dito na umattend. Anytime you want, pwede tayong makapag-soul-winning. Anytime you want, pwede ka makapagbigay ng gospel tracts. Anytime you want. Pero hindi mo yan magawa sa Vietnam.
Pero minsan, pag ang pastor magsasabi, kailangan nating mag-soul winning, kailangan nating magbigay ng gospel tracts, kailangan nating mag-imbita. Minsan, magrereklamo tayo, ano ba naman yan? Kailangan pa ba namin gawin to? Bless tayo. Amen? Kaya sabi ni Apostle Paul, therewith to be content. Sabi niya dito, I know both how to be abased, I know how to abound. Everywhere in all things, I'm instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. Kahit na ako ay mahirapan, kahit na ako ay tinatawag na pagpalain ng Diyos, still ako ay kontento sa Kanyang biyaya. You know, alam niyo yung mga lingkod ng Diyos, ito lang yung isang prinsipyo na pinanghawakan namin, na kung kami ay tinawag ng Diyos, ang Panginoon ang bahala sa amin. Amen. God will always take care of His servants regardless if others will help or not. Huwag tayong magmamalaki. Ako yung nagbibigay ng malaking tithes dito. Ako yung nagbibigay ng malaking giving dito. No, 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 no. Pag tinawag ng Panginoon, siya yung magpo-provide. Alam niyo po, nung pumunta kami sa Vietnam, I think nabanggit ko to sa inyo as one of my testimony before, na nung pumunta ako ng Vietnam, iniwan ko muna yung asawa ko, buntis siya doon sa kambal kong anak, kay Aslan sa kay Atara, yung aking eldest. That time si Ashira is 11 months old, 7 months yung tiyan ni Mrs. Pumunta ako ng Vietnam, walang support. Dala-dala ko lang authority. Wala pa akong tinatawag na ABC support sa mga churches. 2017, ang dala-dala ko, authority, masaya na ako doon. I know God called me. Pero siyempre, tao tayo eh. Minsan may doubt pa rin eh. Pag may dumarating na mga sitwasyon, Lord, talaga bang tinawag mo ko? Lord, ipakita mo sa akin. Patibayan mo yung pananampalataya ko. Alam niyo, nung pagdating ko sa Vietnam, tuwang-tuwa ako, Lord, salamat sa plane ticket na provide. Pasalamat, Lord, sa accommodation. Pero nung dumating ako doon, after 13 days, nanganak si Mrs., 7 months lang yung mga baby namin. Itong dalawang kambal, yung babae saka, yung babaeng mataba, saka yung itong lalaki. 7 months, na-incubate sa PGH. Pero sabi ko, Lord, uwi ako. Alam nyo, nagtatalo doon yung aking tinatawag na panawagan, pagsunod sa Diyos, at yung tinatawag na pangangailangan ng pamilya ko. Sabi ko, Lord, uwi muna ako. Baka naman babalik na lang ako pagka okay na yung aking pamilya. Pero lahat, wala akong kapera-pera that time. Tinawagan ko lahat. Sabi ko, Lord, wala man lang naging, kumbaga, tutulong sa pinansyal na makauwi ako. Pray ako sa Panginoon, Lord, ano ba yung gusto mo? Nagbasa ako ng Bible ko, pagbuklat ng Bible ko, Luke 14:26, yung tumambad sa akin. Alam niyo yung verse na yan? If any man come before me, sabi diyan sa Luke 14:26, if any man come to me and hate not what? His father and mother and children, and wife and children, and brethren and sister, yea, his own life also, he cannot be my disciple. Hindi ibig sabihin yan, awayin mo yung asawa mo, yung mga anak mo, hindi. Ang sinasabi diyan, hate not his father, his mother, his wife, and children. Ang sinasabi niyan na hate not, ibig sabihin, ipa-priority mo ba sila kaysa sa akin? Na Diyos mo. Sabi ko, Lord, patawarin mo ko. Ito na lang, Lord. Ikaw bahala sa pamilya ko. Ikaw bahala sa asawa ko. Ikaw bahala sa mga anak ko. Ikaw magpo-provide. Pagalingin mo sila dahil 7 months old lang sila. Lord, sana maging maayos yung kalusugan nila. Kasi Lord, pagka anong mangyari sa kanila, Lord, sasabihin unang-una ng pamilya ng asawa ko kasi mga Katoliko tong pamilya ni Mrs. Sasabihin, ayan, nag-asawa ng pastor. Iniwan pa. Tingnan mo. Namatay yung anak. Baka ganun ang sasabihin. Sabi ko, Lord, wag mong hayaan na ganun. Pakita mo na ikaw talaga yung Diyos na pinagsisilbihan ko.
Ikaw ang may magpo-provide ng lahat. Ikaw ang magbibigay ng magandang kalusugan sa pamilya ko. Alam nyo mga kapatid, that time, sabi ko, decided na ako, ipapadala ko na lang tong natitirang pera ko, $100 yon. Nung i-deposit ko na sa BPI bank account ko, yung isang kaibigan ko tumawag sa akin, JV, meron ako ditong another $100. Oh, gamitin mo muna. So $200, pinadala ko. More than 10,000 pesos that time. 2017. Sabi ko kay Mrs., ayan, i-withdraw mo mahal. At least may magamit kayo muna dyan sa PGH. Pag-withdraw ni Mrs., instead na 10,000, 33,000 pesos ang laman ng BPI account ko. Sabi gano'n ni Mrs., saan galing to? Sabi mo 10,000 lang. Bakit 33,000 ito? Sabi ko, hindi ko rin alam eh. Pero biyaya ng Diyos yan. I-withdraw mo. Gamitin mo yan. Hindi ko alam eh. Saan galing? February, March, April, May. 4 na buwan tuwing magpapadala ko, nagtitriple yung pera na pinapadala ko. Hindi ko alam kung saan galing. That time, sabi ko, Lord, saan ba galing to? Hanggang si Mrs. ko pagdududahan pa ako eh. Yung ibang asawa, pagka kung maliit yung pinapadala, nagagalit. Di ba? Oh, bakit ganito lang yung sahod mo? Ito, nagtitriple na nga yung natatanggap na pera, nagdududa pa rin. Oh? Kaya sabi ko, Lord, ikaw nang bahala, Lord, na magpatatag sa aking asawa. Sabi ko, ako ang saya-saya ko dahil miracle ito eh. Alam nyo, nangyari yan. Sabi ko, Lord, bago pa lang ako dito sa Vietnam, pinakita mo kaagad yung miracle mo basta sumunod lang ako sa'yo. Amen? Kaya yung mga nagtatangka dito na meron ka talaga, alam mo na tinatawag ka ng Diyos, huwag ka nang magdadalawang isip. Ang Panginoon ang siyang magpo-provide sa pangangailangan natin. Regardless na kung tumulong man sila o hindi, still, ang panawagan mo ay para sa Panginoon. Tinawag ka ng mga hari at hari, Panginoon ng mga Panginoon. Siya magpo-provide. Amen? You and I have been called upon to support mission. Why? Because of the Great Commission. Amen? Before our Lord Jesus Christ ascended up to heaven in Matthew chapter 28 verses 19 to 20, ang ganda ng mga awitin eh. Parang missions conference eh. Parang mission Sunday eh. Amen? Matthew chapter 28 verse 19 to 20, Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Yan yung promise ng Panginoon sa mga gumaganap ng tinatawag na Great Commission. Na ang presensya ng Diyos ay laging nasa atin. Kahit na mawala itong buong mundo, still ang presensya ng Diyos nasa atin. Kaya kung titingnan natin dito, sino lang ba yung audience ng Panginoon that time? 11 na lang silang natira. Diba? In our human thinking, imposible na ma-evangelize ang buong mundo. Pero, mga kapatid, ang ginawa lang dito sumunod lang sila sa utos ng Panginoon. Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. That's why tayo as a church, ang ginagawa dito, mga kapatid, we are going to evangelize the entire world. That's why we have this, what kind of, we got the baptism, we have the discipleship. Importante yan para lumago tayo. Kasi sabi sa Bible, teach them. Pagkatapos na maturuan, then send them the same as the Lord Jesus Christ had done to His disciples. Amen? Kaya may mga discipleship. Keep in mind, kaya itong mga missionaries na ito, minsan maraming mga opportunity na to, but it is the privilege na tinawag ng Panginoon. Iiwan namin yan Kasi mas maganda, mas pribileyo na tinawag tayo ng Panginoon into this special na task na mission. Yung mga sundalo, pag binigyan ng mission yan, buhay kapalit yan Amen?
Tayo na mga Kristiyano, katulad tayo ng mga soldier na binigyan tayo ng tinatawag na mission order na ito, go ye into all the world and preach the gospel. Amen? Kaya po mga kapatid, tinawag tayo ng Panginoon sa mga bagay na ito. Either we need to go, okay? We need to give and then groan in prayer. Kinakanta natin yan eh. He wants me to go, to give, or to pray. Ano ba yan? To give and to pray that the world may know about Jesus. Di ba inawit natin yan? Gusto ng Diyos na mangyari yan sa buhay natin eh. So every Christian ought to have part in supporting missions. Every person ought to be giving something, and we never know what our peso could accomplish until we turn loose of them. Missionary, no magagawa ng 10 pesos ko sa mga estudyante na nandito ngayon, missionary, 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, 500 pesos, 1,000 pesos, pag yan ay pagsasama-samahin natin, ang Panginoon ay may malaking magagawa sa mga bagay na yan. The same thing na ginawa niya sa 5 tinapay at 2 isda. Amen? Minultiply niya eh. The same thing that He will do sa ating giving sa mission. Jesus will multiply the result of our giving. Di natin alam, may ginagawa. Kaya naalala ko, yung si Nathan, nag-testimony dito. Dapat yung kuya niya lang yung nagsuko noon na pupunta ng Bible school, pero sa uli, siya yung nagsabi. Nagulat ako, nag-testimony dito, pupunta siya ng Bible school, mag-aaral. Kaya sabi ko, baka nag-testimony ka doon, baka nag-iisip ka, may love gift ka. Ha? Sabi kong ganun, ayusin mo. Alam niyo, sabi niya, sir, ito na yung nasa puso ko noon pa. Kaya nga dinala ko na lahat ng gamit ko eh. Sabi ko, kaya pala, lahat ng gamit niya, dinala niya na. Wala na siyang gamit na natira doon sa bahay sa Vietnam. Tapos yung love gift po ninyo na binigay para sa kanya, iniipon niya po yun. May time na may youth camp sa La Carlota. May bisita na foreigner na preacher. Nagbigay sa kanya ng love gift because nagtanong, what is landmark? Yan sa Vietnam, tinuturuan ko yan siya ng Baptist distinctive na. So nakasagot siya kung ano yung ibig sabihin ng landmark. So natuwa yung preacher na Amerikano, binigyan siya ng 16,000 or 18,000 na love gift. Inipon niya yun. Lahat ng mga love gift, yung dito sa Isabela, may mga love gift kasi siya sa pastor. Tapos nung nasa Bible school na siya, nagpapadala yung ibang mga pastor sa Isabela by God's grace. Tapos sa Negros, meron din yung mga napunta namin. Alam niyo po, nakaipon siya ng pera. Nung May 2024, itong si Aslan na hospital, appendicitis. Wala akong enough na pera that time. Sakto lang na pang bayad sa down payment. Alam niyo itong batang ito, tumawag sa akin nung nakita niya yung post ko, please pray for Aslan, nasa hospital. Mauupiran siya that time sa kanyang appendix. So, appendectomy. Tumawag siya sa akin, sir, may pera ka pa dyan? Sabi ko, yung pera ko, tamang-tama lang pang down payment sa hospital. I'm still praying for more funds para sa kanyang tuloy-tuloy na operation. Sir, may pera ako dito. Yung inipon ko ng mga love gift nung nagpunta tayo sa Philippines, nandito, 30,000 pesos. Papadala ko dyan sa'yo. Amak mo yan. Yung bata na yun, nagkaroon ng burden sa lingkod ng Diyos, sa missionary na nag-reach out sa kanya mapadala ng pera. Hanggang ngayon,
binibilang-bilang niya yung dumarating sa kanya na mga blessing financially. Umabot for 10 months, umabot ng 170,000 pesos. Sabi niya sa akin, "Sir, you cannot stop me to give for mission because this is where God is going to bless me." Alam nyo, doon pa lang sa Vietnam, nagbibigay na siya ng tinatawag na mission giving. Meron kami doon mission giving, nagsusupport din kami sa mga kapwa namin, mga missionary. Ang nangyayari po mga kapatid, sabi niya ganun sa akin, akala ko nagyayabang lang, "Sir, akin, yung aking mission giving commitment, 1 million. Sabi ko, 1 million? Hindi pesos ha, Vietnam dong. Okay? 1 million is equivalent of 2,200 pesos. Pero, sinong high schooler dito nakakapag may commitment na ganon? Every month, 2,200 pesos. High school student or college student. Merong ganon dito? No? Alam nyo, na-bless ako dun sa bata na yun. Akala ko nagyayabang lang, pero binibigay niya yung kanyang commitment. No? Tapos, pag nabigay niya na yung commitment niya, nabigay niya na sa offering. Sabi ko, uy, tama nga, hindi lang yabang tong bata na to. Maya-maya, after ilang days, pupunta na naman siya sa akin, "Sir, papakita niya yung kanyang phone, nandun yung bank account niya, may pumasok na 5 million Vietnam dong. That is more than 11,000 pesos. That's how God bless him. That's why sabi niya, "Sir, hindi ako ngayon mapipigilan na magbigay. Kasi naranasan ko itong blessing na ito." Alam niyo mga kapatid, yung mission giving natin, yung commitment natin na ginawa nung Sunday, God, commitment pa lang yan ha. God will bless you sa tinatawag na commitment mo. So that's why should we give? Because of the great responsibility. Our pastor mentioned earlier, sabi niya, 8 billion people ang population ng buong mundo. Pero nagtataka tayo o nagtatanong ba tayo, ilan kaya sa kanila ang nakarinig ng gospel message? Ilan kaya? Kaya nung nasa Vietnam ako sabi kong ganun. Nung nagtuturo ako sa English Center, sabi kong ganun. Nagtuturo ako yung topic namin tungkol sa Christmas. Sabi kong ganun Pagka pinakinggan yung Christmas, anong lalabas sa inyong isipan? Sabi ng ganun ng mga Vietnamese, "Sir, Christmas tree, gift, Santa Claus." Mga ganyan. Sabi ko, hindi man lang binanggit yung pangalang Jesus. Sabi kong ganun sa kanila, "Have you heard the name Jesus?" Tinginan silang ganun. "Sir, we know only JV and Jason as our teacher but no Jesus." Amak mo yan. Ang isipan nila, Jesus ay teacher. Huh? So, alam nyo mga kapatid, marami pa rin mga Vietnamese. Imagine, sa Vietnam, 100 million ang population. Ho Chi Minh City alone, ang population dyan, they have at least 20 na mga districts. Parang NCR yan Pero alam nyo, 10 million ang population dyan, pero ilan lang ang mga Baptist dyan. Sa akin, sa district Bentang, kung saan nandun yung mga pamilya ni Nathan, alam nyo, more than 800,000 ang population noon. Ako lang mag-isang Baptist doon. Paano ko yun gagawin? Na ma-reach out itong 800,000 na to sa district lang na meron ako ngayon. Huh? What a responsibility that we have. Imagine, hindi ka lang nakaupo dyan ngayon, nakikinig. God is talking to you na meron kang responsibility na hindi ka lang uupo dyan, makikinig, at pagkatapos uuwi na mamaya. No, we have a great responsibility in this lost and dying world. Hindi kayo makapunta ng Vietnam. Nandito yung tinatawag na representative ninyo.
In Acts chapter 1, verse 8, sabi niya, but you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witnesses unto me, both in Jerusalem, in all Judea, and in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. What is your Jerusalem? Bakara. Amen? What is your Judea? All Philippines. Amen? What is your Samaria? Enemy's nation. Tulad yan, mga komunista, kahit China, papadalhan. Amen? And unto the uttermost part of the earth, everyone else. Amen? At ang sabi dyan sa Bible, both, ibig sabihin simultaneous, ginagawa natin yan. Paano yan ngayon? Nandito tayo ngayon. Praise God. Live tayo. Meron sa Hawaii, Australia, amen? Hong Kong, Singapore, at ibang mga lugar dito, mga probinsya. Meron, pero ang tanong, nagawa ba natin unto the uttermost part of the earth? Paano magagawa ng HBBC ito? By supporting missionaries. Amen? What a responsibility that we have. Why should we give to mission? First, it provides for mission. Second, it prosper the ministry. Wow. Pinagpala tong ministry na to eh. Bakit? Simula pa lang, kailan ni Pastor June, mission-minded na ito eh. Amen? Sa patriarch natin, mission-minded na to. Hanggang ngayon, sa panahon ni Pastor Provi, tuloy-tuloy pa rin ang gawain. Tuloy-tuloy pa rin ang pagplant ng mga churches. Ito yung secret, bakit mas lalong pinagpapala kayong mga membro at ang church na ito. Paul said in Philippians chapter 4, verses 16 and 17, for even in Thessalonica you sent once and again unto my necessity. Verse 17, not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your, what? Account. Hindi dahil gusto ko ng mga gift ninyo. Hindi dahil gusto ko ng mission giving ninyo. Sabi ni Apostle Paul, gusto ko bunga na mag-uumapaw. Mag-i-increase sa inyong account. Won't you believe, since the time na kayo'y naligtas, may account kayo doon sa langit? Nakasulat yung pangalan nyo? May account ka doon? At sa lahat ng tinatawag na pagsasakripisyo mo, pagbibigay para sa Panginoon, yan, sabi ni Apostle Paul, hindi ako. Gusto ko bunga na mag-umapaw sa inyong mga account. Amen? That's why in verse 19 he said, but my God shall supply all your need according to His riches and glory by Christ Jesus. Tingnan nyo maigi dito. Itong Philippians na to, sinulat ni Apostle Paul sa mga taga-Philippi, nasa kulungan siya, matindi yung kanyang dinadanas doon, pero sinabi niya pa rin, rejoice. At nung nalaman ng mga taga-Philippi na nandun pala sa kulungan si Apostle Paul, nagpadala kaagad ng support nila, pinadala si Epaphroditus. Dala-dala yung mission support. Kaya nung natanggap yun ni Apostle Paul, yung sa verse 10, sabi niya din, di ba, sa verse 10, nung yung binasa natin, but I rejoice in the Lord greatly that now at the last your care of me hath flourished again. Alam nyo, every time po na kayo'y nakakaalala sa missionary at nagpapadala ng support, yung mga missionaries na sinusuportahan po ninyo, nag-uumapaw ang kagalakan sa Panginoon. Nagpe-pray, Lord, salamat Lord, itong HBBC again, nag-support na naman sa akin. Naalala nila ako. Hindi lang sa prayer, sa financial din. Amen? Ito si Apostle Paul, sabi niya, at last your care of me hath flourished again. Parang isang bulaklak na namukadkad, mabango. Amen? Alam niyo po mga kapatid, ito yung sinasabi ni Apostle Paul. That's why grabe ang nangyari sa kanya. Si Epaphroditus in chapter 2. Dala-dala yung mission support. Noon kailangan hand carry yan. Amen? Walang GCash, walang BPI, walang mga bangko na may online transaction. Amen? Ngayon one click na lang
may support na. Pero noon, dadalin pa. Di natin alam, baka ma-hold up pa yun, yung nagpadala. Sabi dito sa chapter 2, nagkasakit pa nga ito si Epaphroditus. Para ano? Punta natin dito sa chapter 2 ha. Chapter 2, verse 25. Sabi dito, yet I suppose it necessary to send to you Epaphroditus, my brother, and companion in labor, and fellow soldier, but your messenger, and he that ministered to my wants. Nakita ni Epaphroditus, hindi sapat yung support. Hindi sapat eh. Mahirap lang din to eh. Ang mga taga-Philippi, hindi sapat yung support. Pero siguro si Apostle Paul may mga kahilingan, sanang. Parang kami sa Vietnam, dahil ibang lasa ng chicken nila doon eh. Pagka bumalik ako sa Pilipinas, kakain talaga ako sa mga inasal eh. Ganun ba? Kasi iba yung lasa eh. Siguro ito, si Apostle Paul, nasa kulungan eh. Iniisip niya, sabi niya, sana may gusto kong kainin. Narinig to ni Epaphroditus. Sabi niya ganun, no? He ministered to my wants. Hindi lang needs, wants. Grabe yung puso ni Epaphroditus, no? Ano nangyari dito sa kanya? Verse 26, and for he longed after you all, and was full of heaviness, because that he had heard that he had been sick. Nagkasakit siya. Verse 27, for indeed he was sick, nigh unto death. Malapit na siyang mamatay. Ano yung dahilan nun? Bakit siya muntikang mamatay? He ministered to Apostle Paul because of his wants. Hindi sapat, pero nagtrabaho pa yan siya. Para lang maibigay yung gusto ni Apostle Paul. Amen? Kaya mga membro, may mga wants yung ating pastor. Natutuwayan siya na nabibigay ninyo. Pinagpapala kayo ng Panginoon. Amen? Ito yung membro na talaga, sabi halos mamatay na because he ministered to my wants. Si Apostle Paul, sinasabi niya yan. Alam niyo mga kapatid, makikita natin dito, that's why Apostle Paul said, my God shall supply all your need. Two things na makikita natin dito. God keeps a record of our giving. Naka-record lahat yan mga kapatid. That's why Apostle Paul said, I desire fruit that may abound to your account. Mark chapter 9 verse 41, for whosoever shall give you a cup of water to drink in my name, because you belong to Christ, verily I send to you, he shall not lose his reward. Isang basong tubig, binigay mo sa lingkod niya, may reward. Amen? Isang basong tubig Bakit? Recorded eh. Amen? Do you remember the story of the widow who gave all that she had in the Lord's treasury? In Mark chapter 12 verses 41 to 44. Sabi dito, and Jesus sat over against the treasury, and behold how the people cast money into the treasury. And many that were rich cast in much. And there came a certain poor widow, and she threw in 2 mites, which make a farthing. And he called unto him his disciples, and said unto them, verily I say unto you, that this poor widow had cast more in than all that which he have cast into the treasury. For all that did cast in of their abundance, but she of her want did cast in all that she had, even all her living. First, tingnan nyo maigi. Itong widow woman na to, ang background nga nito, kung tutusin, parang sapilitan itong pagbibigay nila nito dahil mayroon yung tinatawag nung unang panon, yung temple tax. Iyon lang yung pera na meron siya. Binigay pa. Alam niyo mga kapatid, sabi niyo yung puso niya, iba eh. Instead na responsibilidad ang pagbibigay, sa kanya hindi eh. Gusto niya na magbigay. Amen? Para sa Panginoon. Kaya hindi tayo dapat pwedeng sapilitan ng pagbibigay dito dahil gusto natin. Listen, we do not give in order to receive blessings. We give because this is the right thing to do. Sacrificial giving comes from the heart, but the lesson is that
we cannot give from the heart without God noticing. He notices everything that we give. Huh? Kaya mga kapatid, do you remember Mary of Bethany in Matthew chapter 26 nung binasag niyang alabaster box? Yung iba doon nagreklamo pa, sana kung binenta yan at binigay na lang sa mga mahihirap. Yun si Judas yung nagreklamo eh. Pero nirebuke yun ni Jesus Christ. Kung titingnan nyo dyan sa Matthew chapter 26. At sinabi pa ni Jesus Christ in verse 13, tingnan ninyong maigi, sabi niya dyan, "Verily I say unto you, wheresoever this gospel shall be preached in the whole world, there shall also that this woman hath done be told for a memorial of her." Kahit saan na i-preach itong gospel na ito, maalala ang ginawa ng babae na ito. God keeps the record of our giving. Church, lahat ng binibigay nyo dito naka-record. Hindi lang dito sa church, pati sa langit. Lalong-lalo na binibigay mo ito, Lord, para sa iyo to. Magbibigay ako sa misyon, ibabalik ko yung tithes ko, magbibigay ako ng first fruit, para sa iyo to. Naka-record yan. Amen? Another thing, God promises to bless our giving. Amen? Dahil naka-record, ibibless tayo ng Panginoon. Huh? Kaya, hindi nagpapatalo ang Diyos sa giving natin. Huh? Kailanman, hindi siya magpapatalo. The people and the churches who give to missions will always have their needs met. That's why in Philippians chapter 4 verse 19, "But my God shall supply all your need according to His riches and glory by Christ Jesus." Alam nyo, yung sinasabi dito ni Apostle Paul, hindi mo to makiklaim itong Philippians chapter 4 verse 19 kung hindi ka nagsusupport sa mission. Kasi itong Philippians 4:19 is intended for those Christians who are supporting sa tinatawag na mission. Maalala ko nung nasa Vietnam ako, wala kaming support noon, 2021, nag-second lockdown sa Vietnam. Wala po kaming support pa that time sa mga churches. Wala pa po ako sa ABC that time. Nagsimula yung lockdown sa Vietnam, unang-una yung first wave ng COVID 2020, March and April nag-lockdown sa Vietnam. Pagka May, balik sa normal. 2020. May hanggang May ulit ng 2021. June, nag-lockdown ulit ng 2021. June, July, August, September, October, 5 months na nag-lockdown ng Vietnam. Alam niyo po mga kapatid, that time, yung visa namin is $200 per month. 5 kami that time. $1,000. God's grace, 2021, si kuya ko natanggap sa ABC. Nag-Antioch Conference. Si Pastor Benny Abante, magkano kailangan mo? Sabi niya, kailangan po kasi ng pang-visa doon ng kapatid ko sa Vietnam, na lockdown po sila doon eh. Ganun ba? Sige, bigyan ng $1,000 to. Yun, pinadala sa akin, God's grace. Nakapagbayad ako ng 1-month visa. Another visa na naman sa susunod na mga month. Sabi ko, Lord, saan ko ito kukunin? Until na yung pera na meron kami, yun na lang, iniipon-ipon ko sa visa namin para di kami ma-lockdown or ma-blacklist at ma-deport sa uli. Sabi ko, Lord, kailangan malagaan namin yung record namin sa visa. Hanggang yung pagkain namin, yun na lang, kung ano lang yun nandyan, kakainin lang namin. Pero that time, hindi kami pinabayan ng Panginoon eh. Hanggang ngayon, mataba pa rin ako eh. Doon nga ako simulang tumaba ng tumaba. Dati 92 kilograms, naging 110. Grabe. For 5 months. Nakita ko yung biyaya ng Diyos that time. September yon or August. Wala na kaming maisaing, wala na rin pagkain. Sabing gano'n ni Mrs., mahal, last meal na natin ito ngayong gabi. Bukas wala na tayong sasaingin. Sabi ko, ganun ba? Sige. Sabi ko ganun sa kanilang tatlo. That time, 4 years old tong kambal. Yung aking eldest is 5 years old. Sabi ko, we're going to pray. Let's pray. Let's pray hard to the Lord. Sabi ko,
Tomorrow, we don't have food. Sabi ng ganun nung mataba kong anak, sabi ng ganun, Daddy, are we going to starve to death? Grabe itong mataba na to eh. Pero sa akin, grabe. Sabi ko, Lord, mga anak ko to, nasa ministry kami. Pag magugutuman itong mga anak ko, isipin nila yan, ay, yung tatay ko, missionary, nagutuman lang kami doon. Ayaw kong tumatak sa isip nila yun. Na madi-discourage sila sa ministry because nagutom sila. Pati yung asawa ko, sabi ko, Lord, huwag mong hayaan na ma-discourage yung asawa ko. Ngayon, pag nagpa-pray kami, umaawit kami yung I know who holds tomorrow. Sabi ko, yung pag-awit namin yun, nasa ulo nila yun eh. I don't know about tomorrow, I just live from day to day. Every night, yan yung awitin namin. That night, talagang grabe yung awitan namin sa I know who holds tomorrow. Ako, habang inaawit namin yun, nagpe-pray na ako sa Panginoon, Lord, wag mong hayaan mangyarin ma-discourage yung pamilya ko dahil wala na kaming makain. Itong mga kapitbahay namin na mga Buddhist na ito, sasabihin, nagpapakilala ako, nalingkod ako ng Diyos, may Panginoon ako, Kristiyano ako, tapos magugutuman lang pala kami dito. Lord, wag mong hayaan. Ipakita mo na ikaw ang tunay na Diyos na pinaglilingkuran namin. Yung makatapos yung kami mag-pray sa gabing yun, kinabukasan, 6:00, may tumawag sa akin, Sir, please go down. Pray rent namin sa school. Baba akong ganun. Amangat yung roll up. Nakita ko agad yung isang cart, punong-puno ng groceries. Isang sako na bigas. Kaya sabi ko, Lord, answered prayer. Salamat. Pinakinggan mo kami. Dala-dala ko yung cart na yun sa taas kasi 3rd floor kami. Sabi ng mga anak ko, wow, Daddy, we have a lot of food. Yes. Sabi ko, halika kayo dito. You know why? What did you do last night? We prayed, Daddy. Yes, God answered our prayer. Alam niyo po, yung mga doubt ko dati na tinawag mo ba ako, Lord, dito? Talaga? Baka emosyon ko lang to eh. Pero yung mga nangyari sa akin from 2017 until 2021 before na kami bumalik dito sa Vietnam, still, ang Panginoon ang nagpatuloy, nagpakita sa amin na ako ang Diyos na pinaglilingkuran mo, akong bahala sa'yo. Yung mga Vietnamese na yon, na-realize ko nung uli, na kakausap bago kami umuwi dito sa Pilipinas, 2021, October yon. Yung estudyante ko, nung nagpaalam na kami, sabi niya gano'n, Sir, you know what? Itong yung nanay ko, yung nanay ko, saka yung tiyahin ko, lagi yan sila pumupunta sa fortune teller. Ng mga, pero yung sabi ng fortune teller, kaya kayo binibigyan lagi ng pagkain, sabi ng fortune teller, Sir, mayroon kayong kaibigan na foreigner, tulungan nyo yun, pagpapalain kayo ni Buddha. Sabi ng ganun. Kaya ako lang yung foreigner na kaibigan. Grabe oh. Sabi ko, yung pala yun. Kaya grabe yung tinatawag na pagbibigay nila sa akin. Oh? Kala ko baka magpakamalan pa akong Buddha eh. Alam niyo mga kapatid, ito minsan makita natin matatawa tayo sa sitwasyon eh, pero ang Panginoon kumikilos eh. Alam niyo, yung mga parent na yon, mas lalo silang mapagbigay sa akin. Lockdown noong June, July, August, September, October. 5 months, pinapaprint nila sa akin yung voucher nila sa bangko. Pumapasok yung pera sa kanila, 200 million Vietnam dong. That is more than 400,000 pesos. Hanggang 300 million Vietnam dong, that is more than 600,000 pesos. Pumapasok sa kanilang bank account for 5 months. Isa lang yung nakita ko doon. Binibigyan nila yung missionary ng pagkain, pinagpapala sila. Unbeliever yun Sabi ko kaya, Lord, sabi ko, pag uuwi kami ng Pilipinas,
Hindi ako magdadalawang isip na isi-share ito sa bawat churches na mapupuntahan namin because this is how you're going to bless the people of God. The church na nagsusupport sa mission, ito yung panahon na ibibless mo ang mga membro ng church pag sila nagsusupport ng totoo sa mission. Amen? Proverbs 19:17, He that hath pity upon the poor lendeth unto the Lord, and that which he hath given will he pay him again. Nagbigay ka nga sa mahirap. Anong sabi dito sa Bible? Ikaw nagpahiram sa Diyos, sa Panginoon. Amen? Pero anong sabi dito? Ibabalik sa iyo yan. How much more ikaw nag-support ng missionary? How much more na ikaw naging bahagi ng tinatawag na world mission, nagsusupport ka? Babalik sa iyo ng Panginoon yan. Amen? Why give to mission? It meets a need, it invokes a blessing, and finally, it pleases our Master. Okay? Wala tayong ibang piniplease dito mga kapatid, kundi ang Panginoon. Sa pag-support sa mission, hindi tayo nag-iisip na, sige mag-support tayo sa mission para makilala ang HBBC sa buong Pilipinas at buong mundo. No. Hindi natin piniplease yung mga tao sa paligid natin. Ang piniplease natin dito sa pagsusupport sa mission, unang-una sa lahat ang ating Panginoong Jesucristo. That's why Apostle Paul said in verse 18, But I have all and abound, I am full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God. That's why, tingnan nyo yung word na acceptable and then sacrifice. Hindi ba magkasama sila? So when we sacrifice for God, it pleases Him. And it is acceptable unto Him. That's why makikita natin dito mga kapatid, an odor of a sweet smell. Nung unang panahon, pagka may sakripisyo, inaamoy ng Diyos yung amoy. Yung samyo ng buhay na sakripisyo, yung sakripisyo na yan. Ngayon sa panahon natin, Romans chapter 12, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Buhay na sakripisyo yung ginagawa natin dito. At acceptable yan sa harapan ng Panginoon. Amen? Sa atin, sa panahon natin ngayon, minsan hindi natin alam yung tunay na meaning ng sacrifice. Kasi kunti lang nagsasakripisyo talaga eh. Ano ba yung nasakripisyo natin dito? Marahil, ilan lang yung makaka-relate nito. Yung talagang yung nagsasakripisyo. Na yun na lang, ikakain mo na lang, ibibigay mo pa. Amen? Yun na lang yung, sana gagamitin mo na lang sa sarili mo, binigay mo pa. Maraming pastor yung ganyan. Marahil sila ni Pastor Probin, gagamitin na lang nila, binigay pa. Maraming mga pastor na ganyan eh. I hope na marami sa atin na ganyan, yung alam yung word na sacrifice. Amen? That's why sacrificial giving, it demonstrates our faith. It takes faith to trust God with our giving. Especially when we have little to give. But if we have little to give, church, that's the best time to give. When you feel that you don't have it, that's the best time to give. Lalo na mga estudyante dito, wala pa kayong mga trabaho, wala pang fixed na income. You know, hanggang ngayon, kung matutunan nyo itong gawin, same yung sa Vietnamese na meron tayo by God's grace, matutunan nyo to, ngayon pa lang nagbibigay na kayo para sa misyon, binabalik nyo yung tithes, nagbibigay ka sa misyon, bibigay ka sa first fruit mo, matutunan mo tong prinsipyo na to. Wow, sa huli, pagpapalain ka ng Panginoon, mas lalo ka pang magbibigay katulad ng Vietnamese na to. Huh? That's why, kung titignan natin mga kapatid, yung prinsipyo na to, yung Ephesians chapter 3 verse 20. Sabi dito sa Bible, now unto Him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Exceeding abundantly. Wow.
Hindi mo ma-imagine yan. Kung talagang nagsasakripisyo ka, yun, makikita mo, pinapakita mo sa lahat yung tunay na pananampalataya mo para sa Panginoon. Kaya makikita natin dito in Hebrews, in the book of Hebrews chapter 6 verse 10, the Lord Jesus Christ, our God promises this, for God is not unrighteous to forget your work and labor of love which ye have showed toward His name, in that ye have ministered to the saints and do minister. Yung word na minister dyan mga kapatid, alam nyo ba? Dalawa yan eh. Hindi lang yan service. Kasama dyan finances. Ito yung minsan eh. Magbibigay pa ako dito, yung mayaman naman na to eh. Parang mas mayaman pa to sa akin eh. Alam nyo mga kapatid, mali yung kanyang prinsipyo eh. Punta tayo Luke chapter 8. Luke chapter 8. Makikita natin dito yung buhay ng mga kababaihan. Luke chapter 8, makikita natin verses 1 until 3. Sabi dito, and it came to pass afterward that you went throughout every city and village, preaching and showing the glad tidings of the kingdom of God, and the 12 were with him, yung him dyan, si Jesus Christ, and certain women, okay, may mga kababaihan silang kasama, which had been healed of evil spirits and infirmities, Mary called Magdalene, out of whom went 7 devils, and Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others, what? Which ministered unto him of their substance. The word which ministered unto him, si Jesus Christ yan, yung him na yan, itong mga tao na to, itong mga kababaihan na ito, they said here in the Bible, they ministered unto him of their substance. Financial. Kung tutusin si Jesus Christ, hindi niya kailangan ng support. Hindi niya kailangan ng financial. Pwede niyang utusan ulit si Peter, Peter, mamingwit ka doon ng isda para meron tayong pangkain. Pwede. Yung sa may taxes, di ba, may babayaran sila. Inutusan niya na si Pedro eh. Kaya niyang gawin ang lahat, pero bakit pa rin siya tumatanggap ng support? Para pagpalain niya itong mga kababaihan na to. Amen? Kaya masasabi natin, but my God shall supply all your need according to His riches and glory by Christ Jesus. No? Another thing, sacrificial giving demonstrates our faith, and sacrificial giving reflects our love. There's a saying that you can give without loving, but you can't love without giving. Kaya alam niyo mga kapatid, kung talagang nagmamahal tayo sa Panginoon, mahal natin ang gawain niya, passion natin ang passion ng Diyos sa kaluluwa, alam niyo, hindi mahirap sa atin na magbigay para sa misyon. Amen? Minsan, lalabas tayo, gagastos tayo, pero titingnan natin, magkano kaya yung mission giving mo? Amen? Nagpapalabas tayo ng libo-libo sa mga, minsan, luxury. Pero ilang kaya yung nabigay natin para sa misyon? Amen? Meron akong kakilala eh. May aso. Magkano yung pinapakain niya sa kanyang aso? Hindi naman masama na magkaroon ng aso. Amen? Pero, tinanong ko siya, magkano yung giving mo sa misyon? Hindi makasagot. Walang giving. Hamak mo yan. Gumagastos ng libo-libo para lang sa aso, pangpakain. Pero sa misyon, hindi makapagbigay. Ayun, nalaman-laman ko na lang, namatay na yung aso. Hindi nagbigay sa misyon eh. Amen? Anak pa ng pastor yun. Inuna pa yung pakain sa ako, nung narinig niya, na-offend pa siya eh. Na-offend pa siya nung tinanong. Alam niyo mga kapatid, huwag tayong ma-offend. Amen? Ito ay heartbeat ng Panginoon. Yung nag-support kayo sa akin sa Vietnam, 2023, nung pumunta kami doon, yung sabi ng Vietnamese na yung motor na ginamit na pangsundo sa kanya,
may part kayo doon, mga kapatid. At yung mga Vietnamese na masisave doon, may part kayo. Amen? Kaya yung awitin na thank you, ang ganda ng awitin na thank you, alam niyo yun? Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Yung second stanza niyan, di ba sabi diyan? And then another man stood before you. He said, remember the time a missionary came to your church and his pictures makes you cry. You didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gifts you gave, and that's why I'm here today. Church, totoo yan. Biblical yan, 2 Corinthians chapter 8 verse 4, praying us with much entreaty that we would receive the gift and take upon us the fellowship of the ministering of the saints. Sabi nila kay Apostle Paul, tanggapin mo itong gift na ito. Pag tinanggap mo yan, lahat ng mamiministeran mo yan, lahat na maliligtas dyan, kasama kami dyan. Imaginein mo, pag nandun na tayo sa langit, may mga Vietnamese doon, pupunta sa'yo, kapatid, dahil nagsakripisyo ka para sa misyon. Papasalamat sa'yo, kapatid, di mo ako kilala. Pero yung missionary, kasama yung buong pamilya, nagpunta sa inyo, nagsupport kayo doon, naligtas ako dahil sa inyong mission giving. Salamat, kapatid, sa iyong suporta. Yan yung tinatawag na miracle ng mission. Na may mga maliligtas sa lahat ng mga missionaries na sinusuportaan nyo, mga national, doon sa bawat bansa na mapupunta ng mga missionary na sinusuportaan nyo, kakamay sa iyo yung mga national na yun. Sabihin, salamat kapatid, salamat brother, salamat sister. Nagpunta yung missionary, naligtas ako dahil sa yung mission giving. I hope and I pray na ganun ang ating magiging commitment sa Panginoon. Hindi lang ngayon, ang sabi ng Bible, once and again and to my necessity. Tuloy-tuloy ang pag-support natin. Amen. May God bless you all.